So let's try to open it. Hey you guys, it's me again, Tipalabi yung Pobring Lagan, and welcome back to another vlog. So, yep, I miss you. It's been a while since the last time na nakapag-vlog ako. Yeah, I just wanted to catch up with you guys because I know some of you are asking kung ano na, kamusta na yung buhay namin dito sa Australia. Hindi na ako nakagawa ng mga vlogs for the last 2-3 months ago kasi ayun nga, nag-adjust kami, parang tinimpla muna namin yung sarili namin dito sa Australia na kahit pa paano hindi kami ma-homesick. Pero may mga times talaga guys na na-homesick kami. Pero sabi nga nila, laban kay walay nagsugo. Diba? I am doing this vlog by the way to also, yun naman ako, diehard sa Android phone, Samsung to be particular. So, pumili ako ng bagong phone. So, yes, bumili tayo ng bagong phone and i-unbox ko siya together with you guys. So, tara, let's go. Actually, nabuksan na ni Nico. Ito. Ito yung naman ng package. Meron tayong mga papers and all. So, ang aking biniling phone ay Galaxy S24 Ultra. So, ito yung pinakabago nilang model ngayon. So, na-release lang ata ito siya last month. So, bumili ako. Actually, hindi siya outright purchase. Plan siya. So, binabayaran ko siya $44, I think, per month. Kasi si Nico is working in Telstra as well. So, meron kaming discount. So, $44 na lang siya per month for 36 months. So, hindi naman siya mabigat. Pero, ayun nga, sabi ko nga sa inyo, deserve natin to. So, I'm so excited with this one. Tara, i-unbox natin. Sa baba. This one. Oh my god, it's so nice. It's so nice. It's so nice. So, yung pinili ko is black titanium. So, ito yung pinili ko, black titanium. Kasi, gustong-gusto ko talaga ng black. So, meron siyang 4 na camera at malaki. And, ang laki niya. Ang laki niya, oh. Ang laki niya. Kasi laki ng kamay ko, which is good. So, ito yung mga kasama sa box. Merong manual and warranty card. Charger. Ito yung fast charging nila. SIM card na pin. Kasi merong hack, di ba guys? Yung parang sa loob nito, merong something. So, we'll open it. Ito na, wala. So, for what's in the box? So, meron siyang the phone itself. Tapos, meron siyang SIM ejector at saka yung kanilang charger. Let's open it. 1, 2, 3. Oh my god! Galing! Tapos what's good in this one guys is meron na siyang pen. So it's a combination of Note at saka S series. So usually yung button ng Samsung is ito yung kanilang power button. So let's try to open it. We tried to turn it on but hindi siya na on. So kailangan natin siya i-charge. I'll be back on you guys. Yep, welcome back. So, ayun, na-charge na natin yung phone. So currently meron siyang 100% na battery life. So, ito na yung mukha niya. Handa na ba kayo? 1, 2, 3. Perfect. So I'm gonna set it up first and balikan ko kayo mamaya. Okay?